Fish maw. Fish maw. Ayan guys, nalagay sa mga soup. Let's go! So guys, we're here in a TAIO market. Thank you, Pangyaw. So, ayun na nga guys, may nabili akong turtle for madam. Let's go!
kami magpunta sa may pinakatuktok, sa may trail niya. Hindi kami natuloy guys. Dahil from TAIO Market to Trail Mountain guys, kapag aakit kami, it takes 40 minutes. Hindi na kami tumuloy guys. Naglibot-libot na lang kami sa TAIO Market dito guys. So ayun guys, mabilis ang libot lang. Dahil hindi naman kami pwedeng mag-stay ng matagal. Dahil medyo pagabi na yung paghihintay sa may bus, napakatagal din. Kagaya ng Lantaw Island guys. Sobrang haba ng pila. Sobra guys. So kailangan talaga madalian lang yung paglilibot. Tapos balikan na sa pila. Kasi sobrang haba talaga guys. Kung makikita nyo guys, sa maraming tao din guys, hanggang doon ang pila. So yung kasama ko guys, siya yung pumila. Ang biyahe dito from Tungtung is it takes 40 minutes din guys na biyahe. And then after Tungtung guys, another 40 minutes din from our home. So ayan, it takes 2 hours sa pag-uwi lang. May plano kayong umana dito sa mga kagaya ng lugar na to guys, malayo yung kailangan umaga pa lang na nandito na kayo. Para lahat guys ng mga pasyalan dito, mapuntahan nyo. Kasi kung late na kami pupunta rito, kagaya na mabilisan lang guys. Parang hindi sulit guys. Ayan, sobrang mahal pa naman ng pamasahe. Pero okay lang guys, enjoy naman. First time ko pa lang kasi guys na nakarating dito sa TAIO Market. Ang TAIO Market guys, napakalayo nito sa Central. Kung kukumpare mo sa ibang lugar, napakalayo ng TAIO Market guys. Marami na pupunta dito guys for hiking. Yung iba naman dito sila nagpupunta sa TAIO Market kasi nga ang TAIO Market is a very famous market here in Hong Kong, especially sa mga dried fish. Kagaya ng mga fish maw, lahat ng klase ng mga dried fish guys, dito mo mabibili. May kamurahan, yung iba naman, depende guys, may mura, meron din mahal. So mas maganda dito guys kasi nga talagang dito talaga yung bagsakan. Maliit lang ang bahay dito. Kung nakita nyo naman guys sa may video ko kanina, maliit lang yung TAIO Market. Kahit yung mga snacks nila guys, kung makikita nyo, marami silang binibenta mga inihaw na pusit. Yung guys, sobrang mahal. Pero hindi ko pa natikman kasi hindi ako mahilig sa inihaw na pusit. So ayun nga guys, bago ko magpaalam, maraming salamat for supporting my YouTube channel. And then again, this is me, Giselle. So bago matapos ang video ko na to guys, huwag naman sana kalimutan, pakisubscribe ang aking YouTube channel. And then, pakihit na rin ang notification bell para mas maging updated kayo every time na may mga new vlogs akong i-upload guys. See you next time.